Bukod sa 1.1 bilyong pesong halaga ng ilegal na droga ang nakumpiska ng PNP Bicol sa isang linggong magkasabay-sabay na operasyon ng Anti-Criminality and Law Enforcement Operations o SACLEO mula pa sa iba't ibang parte ng Bicol. Sa impormasyon mula sa PNP, nasa 169,023 gramo ang nakumpiska ng Bicol Police Operatives noong Enero 19 hanggang Enero 25, 2024. Sa nasabi ng periodo, nasa 54 operations ang isinagawa kasabay ng search warrant at bypass operations. 65 persons naman ang sinasabing naaresto kung saan 6 dito ay high value targets at ang 59 individuals and operating street level. Probinsyang Masbate ang may pinakamataas na nasamsam na halaga ng droga na umabot sa 490,141. Pangalawa ang Cam Norte na may 139,141. Sursunod naman ang pangatlo na may 127,928. Albay na may 91,388. Ang Naga City ay may 34,570. Ang Catanduanes, ang sinasabi naman may 1,040 pesos. Nagpasalamat naman ang kapulisan, ang PNP Regional Command sa mga operatiba ng PNP sa buong Kabikulan dahil sa isinasagawa nitong mga operasyon tulad ng search warrant at bypass operation ay kinahuhuli ng ilang mga tulak ng droga sa Kabikulan. Yan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Positibo naman sa Red Tide Toxic Paralytic Shellfish Poisoning, PSP, ang mga shellfish sa baybayang dagat sa Milagros, Masbate. Ayon ito sa Shellfish Bulletin No. 2 ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources before nitong Enero 26, 2024. Dahil dito, ipinagbabawal ng ahensya ang pagkain ng shellfish at alamang na galing sa mga nasabing dagat dahil sa dulot nito na pwedeng ikasama sa katawan ng tao. Subalit nilinaw naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ng Department of Agriculture, libre namang kainin ang nasabi pang ibang lamang dagat sa nasabing karagatan tulad ng isda, pusit, alimango, basta't siguradihin hindi umanong maayos ang pagkakalinis at pagkakaluto nito. Samantala, sa mga dagat naman o sa mga karagatan malapit sa nasabing bayan ng Milagros, Masbate, mariing ipinagbabawal ito. Subalit ang malalayong karagatan ng Bicol ay libre naman kumain ng nasabi ng mga lamang dagat maliban sa alamang at shellfish. Iyan naman ang balita sa Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Malalaking heavy equipments, excavators ng National Irrigation Administration of NIA Bicol Region ang sabay-sabay na nagsasagawa ngayon ng desilting at clearing operations sa mga drainage at irrigation system sa daliw ng patubig sa 6 na lalawigan ng Bicol Region. Ito naman ang kinumpirma ni NIA Bicol Regional Director Engineer Gaudencio de Vera na kung saan ang nasabing hakbang ay kaugnay ng paghahanda sa posibilidad na pagbisita o pag-efekto nito ng El Niño phenomenon. Ayon kay de Vera, malawak ang kanilang koordinasyon sa Department of Agriculture Bicol dahilan sa mahigit aabutin sa 5,000 hektarya ng sakahan mula pa sa mga probinsya sa Kabikulan ang pwede maapektuhan ito lalo na sa panahon ng pagtagtuyot sa darating na buwan ng Marso. Kaugnay dito, idinagdag pa ng direktor na maliban sa mga heavy equipment ay mayroon din iba pang mga machinery ang dinala ng NIA sa mga probinsya para naman tulungan ang mga magsasaka sa kasali na dito ang mga water pump at iba pang machinery para matulungan ang mga farmers na mapagaan ang kanilang patubig sa nasabi ng lalawigan ng Camarines Sur, Albay at buong Kabikulan. Yan naman ang balitang Bunyog, Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw.
Bunyog